Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kabisdak, at napaka-excited ko ngayon mga kabisdak no, kasi maglalaro ako ng basketball. So I think after more than a year mga kabisdak, maglalaro ulit ako ng basketball kasi na yung tuhod ko mga kabisdak, wala na siya, hindi na siya masakit, kaya naisipan ko na this year hindi siya sumakit, tapos nakapag-biking na ako, and then sobrang na-miss ko talaga maglaro ng basketball no, kasi yan yung number one sport ko talaga, yan yung hobby ko, kaya naisipan ko maglaro. So Sabado ngayon mga kabisdak, ang sobrang aga pa ito sa labas, madilim pa, wala pa si Haring Araw, wala pa dito, sobrang dilim pa mga kabisdak. Yan dyan. At malamig pala ngayon. So, hindi mo na ako lalabas. Baka magkasipon tayo. Kaya nga ako na ng jacket kasi sobrang lamig. Hindi, malamig na ngayon. I think ngayon, yung temperature 14 degrees. So, kaya ngayon, pag lalabas ka ng bahay, usually, kailangan na ng jacket. Lamig mga kabisdak. Tano pa mga kabisdak, maambun. Uulan nata mamaya. So ngayon kabisdak, alas 6. Tapos yung game namin, 7 AM. So usually gusto kong pumunta na maaga mga kabisdak kasi maganda makipagkwentuhan kasi dun sa mga kababayan natin ba. Uy, grabe, lamig. Right. So dito na tayo mga kabisdak no, and dito pala kami maglalaro ngayon mga kabisdak sa bagong basketball court, bagong basketball gym. At yun, first time kong na maglaro dito mga kabisdak. Hindi ko alam kung paano yung parking. Yan, pakita ko sa inyo mamaya mga kabisdak kasi maganda yung dito yung gym. Pwede pala dito na tayo mag-park. Right. Ito pala siya mga kabisdak, PCYC. So nawala ako kanina mga kabisdak no, kasi doon ako na pumunta first sa swimming center. Kasi nga first time ko maglaro dito mga kabisdak sa PCYC Auburn. Lumipat kasi sila mga kabisdak kasi yung last na laro ko dito is diba last year pa. Doon yun sa old basketball gym. So ito lumipat na dito. Hindi pa ako nakapaglaro dito sa gym. Maganda daw dito eh. Yung nasa likod ko yan mga kabisdak na yun, train station. So, doon yung entrance. Yun. So, maganda din pala dito mga kabisdak no. Yun, marami naglalaro doon sa loob. First time ko nga mga kabisdak makapunta, very excited ako. So, para makapasok ka dito mga kabisdak, kailangan mo pala magpa-member. So, yung bayad is $25 per year. Yun mga Pinoy pala dito mga kabisdak. Citizen Youth Club. Yun pala ibig sabihin ng PCYC, Police Citizens Youth Club. So dalawa yung court dito mga kabisdak no? Basketball court dito sa loob. Dito mga Pinoy din. Pero yung mga kagrupo ko is ito yung kagrupo ko. Dito ako maglaro. So meron nang nauna. After nitong game na to, tayo yung next. So laro muna ako mga kabisdak. Enjoy ko muna yung basketball. 2 hours later. Police Citizens Youth Club. So yun pala yung ibig sabihin mga kabisdak ng PCYC, Police Citizen Youth Club. So tapos na kami maglaro ng basketball mga kabisdak. So ito yung sa labas ng kabisdak no. Merong netball yan no. Yung merong pool na puti tapos walang net. So netball yan mga kabisdak. Sikat yan dito mga kabisdak yung netball. Sikat yan sa New Zealand, Australia, sa UK. Then so uwi na ako ng bahay mga kabisdak, tapos na ako maglaro ng basketball. Ngayon mga kabisdak, si Gian hindi namin ipapasukin sa taekwondo Sabado kasi ngayon sana meron siyang taekwondo lesson. Masama yung pakiramdam siya, merong ubo. Wala naman siyang COVID kasi na-test namin, negative naman thankfully. So yun, bahay lang kami ngayon. Dito na ako sa bahay mga kabisdak. So pagdating ko dito sa bahay, si Ami nagluto na ng breakfast, which is ito si Gian. Hello!
Are you feeling better now or still sick? Because guys, Gian wasn't feeling better this past 1 week. Breakfast namin, mayroong corned beef, tapos yun, itlog yan dito. Si Ami pala, pupunta siya sa city. Sabado ngayon, no? I-meet niya yung mga kaklase niya nung nag-aral lang, estudyante pa siya dito. Then mamayang hapon, pupunta pala kami sa isang buffet Japanese restaurant kasi i-meet namin yung vlogger na Sat Your Day Vlog or Sat Your Day Vlog. So si Carlota tsaka si Dale. Alas 5 pa yung meeting namin ni Carlota at ni Dale. Dito lang kami sa bahay, maglilinis ako ng bahay mga bisdak at mag-vacuum ako. You drink a lot of milk. So ito yung bunga ng sili namin mga kabisdak. Hinarvest ko na siya kasi yung nangyari mga kabisdak, yung halaman namin na sili sa labas, namamatay siya mga kabisdak. Hopefully no makarecover. Meron kasi kumakain ng dahon niya. Hindi ko alam kung ano yung kumakain. Wala akong nakita na worms, wala akong nakita na snail. Yun mga kabisdak, hindi ko alam. So ipakita ko sa inyo, baka meron kayong may suggest na or ma-comment kung ano yung solusyon dyan. So diligan natin yung mga halaman mga kabisdak kasi 2 weeks to na hindi namin naalagaan yung mga halaman namin dito sa veranda namin mga kabisdak ko dyan. Yung nangyari kasi mga kabisdak, yung building maintenance, naglinis sila, nag-general cleaning, and then siguro na disturbo yung mga lamok dyan ba na nakastay sa mga halaman-halaman. So lumipat sila dito sa side na to, sa veranda namin. So 2 weeks na hindi namin binuksan tong sliding door kasi nga maraming lamok, and then malamig din, tapos laging umulan this past 2 weeks. So yun, hindi rin namin naalagaan yung mga halaman namin, so napakatamad namin mga kabisdak this past 2 weeks. So yun, nakapaghugas na pala ako mga kabisdak, malinis na yung kusina natin, wala nang hugasin, and then yung labada natin ongoing yan mga kabisdak. Magsasampay ako mamaya, and then yun, andun sa Gian nagpaparelax kasi masama yung pakiramdam niya, and mag-vacuum ako mamaya dyan mga kabisdak. Vacuum natin to. So yun, tingnan natin yung mga kabisdak, tingnan natin yung halaman naming sili at yung ibang halaman namin na namatay nga. Hindi magaling si Kuya Bisdak mag-alaga ng halaman mga kabisdak. Huwag niyong gayahin mga kabisdak. So, pakita ko sa inyo mga kabisdak. Pati yung bonsai na namin, yung bonsai na tanim, wala rin. Yung nga, ito mga kabisdak, patay. Yung bonsai namin, wala, namatay. Itong flycatch kay Gian to, namatay din, hindi naalagaan. Tapos tingnan nyo to mga kabisdak, itong sili namin wala. Kinain yung mga dahon mga kabisdak. Ito, mayroong mga butas-butas, di ba mga kabisdak? And then itong side na to, ubos. Siguro snail to siya mga kabisdak. No, yung number 1 suspect ko, snail. Sabi ni Ami, baka mayroong worms ba? Yun, patay. Ito rin mga kabisdak, yung herb namin, patay. Hindi na ng 2 weeks, hindi naalagaan. Ito, lavender, patay rin. Wala, patay din, patay. Patay yung namin. So yun, di bali mga kabisdak. Hopefully makarecover to siya, no? So diligan natin sila mga kabisdak. Start tayo dito sa sili namin na I'm hoping makasurvive pa, no? So, nag-request pala sa Gian mga kabisdak ng fried rice. Gutom daw siya, gusto daw niyang kumain ng fried rice, kaya magluto tayo ng fried rice mga kabisdak kasi sakto. Meron kami sobra na spam pa dito sa to siya, ito yung sa baon ni Gian sa school, no? So yun, lutuan natin siya ng fried rice mga kabisdak. Wait, meron pa bang sobrang rice? So sakto. Ito yung gamitin natin sa fried rice mga kabisdak para mas masarap, di ba? You know. Lagyan natin ng kunting mantika lang mga kabisdak para hindi mag-overcook. Kasi madali itong margarine, di ba mga kabisdak, madali siyang mag-uminit, kaya lagyan natin ng kunti lang. Oops, naparami tuloy. Lagyan natin yung onions mga kabisdak. Hindi pa pala mainit yung yung kalan. Pero okay na yung mga kabisdak. At lagyan din natin ng mga kabisdak. So, pasensya na kayo sa luto ko mga kabisdak. To? Cowboy na luto to siya mga kabisdak. Mix na natin to mga kabisdak. Corned beef. Ayun na. Ito yung Kuya Bisdak style mga kabisdak. Ganun lang ba? Then mix natin. And then isunod natin yung spam. Itong spam. Alright. Lapit na maluto yung spam natin mga kabisdak. So mix natin tong rice. Kailangan ko pala ng itlog. So gustong gusto din niya ni Gian mga kabisdak ng itlog. Tingnan nyo itong itlog namin mga kabisdak. Sa sobrang lamig ng ref na hindi namin siya madalas binubuksan, nababasag na siya kasi nag-frozen yung itlog sa loob. Ito lahat. So hindi na namin to siya gamitin mga kabisdak. Itatapon ko na to. Merong crack, nag-frozen nga. So yan, tatapon ko na to siya mamaya. Pero meron pa kami extra.
So, kailangan pala mga kabisdak, yung ginagawa ni Ami, hindi niya na nilalagay dito sa egg tray. So, dito na lang, hindi na namin siya tinatanggal dito para hindi masyadong malamig, no? Right. At alam niyo ba mga kabisdak, yung pagiging isang tatay, no? O yun nga, isang pagiging buhay tatay, isa sa pinaka-paborito kong gawin is magluto para sa aking family, kina Ami at Gian. Ano po pag umuwi din ako ng Pinas, malutuan ko yung family ko doon, si mama ko, si mga kapatid ko. So yun, isa to sa pinakamasarap talaga mga kabisdak, mga simple joys ba of being a father. Luto na yung fried rice natin mga kabisdak, kakain na kami ni Gian. So ito yung sa akin mga kabisdak, kunti lang, 2 scoop lang mga kabisdak, 2 scoop na puno. Ito naman kay Gian. So yun, tama naman siya kasi nagda-diet ako. Gian, Dadong, come here na, let's eat. So kain muna kami mga kabisdak, enjoy muna namin yung fried rice namin. Here. So, papunta na kami ngayon mga kabisdak no, sa Itolyukan buffet Japanese restaurant. Kaya napaka-excited namin mga kabisdak kasi syempre di ba Japanese restaurant tapos Itolyukan. Imimit namin yung vlogger, Filipino vlogger din na couple, si Carlota at si Dale. At yun, pakita ko lang to sa inyo mga kabisdak kasi meron tinapon ng mga damit dito sa may garage namin. Tapos ayaw kong kunin mga kabisdak kasi iwan ko baka sa mga barumbado to ba. Iniwan dito na sinadyang iwan no. Pero ang ganda mga kabisdak oh. Ito mga kabisdak, t-shirt. Diba t-shirt oh, tapos nasa ano pa ba, bago pa oh, XL yung large na pa sa plastic pa. Ito mga kabisdak, t-shirt, maganda yung brand niya mga kabisdak oh, yun oh, t-shirt talaga. Tapos oh, yung bag na yan, maganda din yung brand mga kabisdak. And then dito meron sapatos mga kabisdak, Jordan pa. Pero yun nga mga kabisdak, ayaw kong kunin, kahit ayaw kong ano, ayaw kong hawakan, yun oh. Yun, Jordan mga kabisdak oh, kita nyo, Jordan Max. Yan. Pakita ko lang to, babe. Sino kayo nag-iwan ito, no? Yung mga bugoy ba, no? Yung mga adik-adik ba? Oh, ang ganda mga bisa ko, di ba? Pero ayaw natin itong kunin mga bisa kasi baka nakaw yun, boy. Sige. So, andito na kami mga bisdak sa Okami Restaurant. Andun mga bisdak, oh. So, ano to siya mga bisdak, no? Andito kami sa Silver Water na suburb na area to mga bisdak. Malapit lang to sa... we're here already. We're gonna eat yummy food. Yeah, you sleep for 10 minutes. That's good. So, ano to siya, bisdak? Malapit lang to siya sa Sydney Olympic Park. So, ano siya mga bisdak ba? Nanibago kami kasi akala ko yung restaurant nasa commercial area. Ano pala, nasa residential area, babe na. Kasi mura lang to pala mga bisdak. $36 per person. So mura na yan mga bisdak no, considering Japanese ano siya, Japanese restaurant. Tapos eat all you can pa. So ito yung siya mga bisdak. 5 PM pa siguro, babe. Ha? Tingnan lang exactly 5 PM sila mag-open. Hello! Hi! Si Carlota. Dale. Hey, Dale. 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 Nice to meet you. Si Carlota, si Dale from Sat Your Day Vlog Channel. Pinapanood ko lang yun. Nagigip kami kay Gia. Ay! Oh wow! What do you say English? Bisaya kasi. Jim, what do you say? Bye-bye. Thank you. Nabalo. Thank you so much. Wow! So yun mga kabisdak. Ano pala to siya mga kabisdak ha? Eat all you can, kaya kain lang kayo ng kain. Kainin namin lahat. Ay, naka-turn on ko. Naka-turn on pala siya ngayon. Pag may ganun yung mga letterhead. Naka-turn on siya ngayon pala. Sa akin ganyan, only red. Yung mga eat all you can natin na in order. So maganda siya no kasi considering Japan, mahal, di ba mahal yung Japanese na pagkain. Tignan natin kung legit na ano. Oh. So for $36, maganda na siya na presyo para sa ganito. Tomorrow. Nagawa mo na ito? Sunday morning. Sobrang tagal ko nagising mga kabisdak, and first time in I don't know, I think more than 1 year, first time ko na sobrang haba ng tulog ko. I think more than 8 hours. So first time talaga yun mga kabisdak kasi sobrang sakit na katawan ko mga kabisdak. Meron akong muscle pain. Kasi first time ko din naglaro ng basketball no in the last more than 1 year.
More than 1 hour, mga 2 hours din ako naglaro ng basketball kahapon, nakailang game kami, kaya yun, sobrang pagod ng katawan. And then after nung hapon, diba, lumabas kami, nag-meet kami ni Carlota, tsaka ni Dale, shout out kay Carlota and Dale, yung sa Saturday Vlogs. Normally, sa Sunday mga kabisdak, si Gian, ano yan, merong swimming lesson, diba? Pero dahil masama yung pakiramdam niya, pero getting better naman siya, yung ubo niya, malapit nang mawala, kaya ano na lang, mag-rest na lang siya dito sa bahay. Hindi na kami alis. Linis na lang kami kasi kahapon hindi ako nakapag-vacuum. So yun, dito lang kami sa bahay ngayong Sunday. And then punta sa mall mamaya para mag-grocery. Ito yung breakfast namin mga kabisdag. Itlog. Tapos yung fried rice na niluto ko kahapon. Na-vlog ko rin to babe nung nagluto ako. And then yun maraming tupiin dun. Then yung halaman natin mga kabisdag, check natin, di ba? Kasi naipakita ko sa inyo kahapon na wala. Merong kumakain ng ano natin. Sana makasurvive. So magdilig uli ako ng diligan ko to sila. Ito mga kabisdak ko. Tumubo na. Ano to siya mga kabisdak? Palaya. Ano man Tagalog na pilya? Ampalaya. Ampalaya? Oh, ampalaya yun. Tumubo na. Ano yung mga lamok manago? Lagi lamog lagi. Ako laging na-mention ko sa vlog kahapon na mga 2 weeks na din alagaan yung halaman sa labas kasi daming lamok sa Nauwan mo pag doon. Pag sa babe, pag dito tayo dito tayo nagsampay yung mga damit. Mulamok na. Mas ganahan yung lamok. Pero at least nakapaglaba tayo kasi sunny ngayong araw. Maano natin yan dyan, ba? Oh, masampay natin dyan sa labas. Ito nga babe, namatay ito ba? Ito. Namatay? Oh, yun. Naglaos siya ba? Pero ako na siyang gibubuan kahapon. Make sure so you water all the plants, okay? Can you put more water this plant, Gian? Then the chili, because it's dying. They need to drink more water. Can I say the seaweed? Okay, that's enough. Then the Where's other the plants. chili? This one, the little. Yeah, you put the water all. Okay, that's enough. That's enough. How about the one on top? This one. This means a whole lots of water. Make sure you water everything. Now since now there are all. Ang sarap ang sarap ng sunrise ba? Kasi yun nga, pa-winter na malapit na mag-winter dito sa Sydney kaya masarap yung You have no more water? What kind of vitamins we can get from the sun? Vitamin D. Vitamin dog pala mga kabisdak. Di para sa... I have one more to do What? over here, but I'm almost out. That's alright. Kabaw ka ganina nga daylight saving. Daylight saving ko. Ano pala ngayon mga bisdak daylight saving kanina kaya mas tumaas yung tulog ko. So ano kasi mga bisdak, di ba, malapit na mag-winter. So mas matagal lumabas si Haring Araw ngayong panahon na to. So halimbawa kung yung oras dito nag-backward ng 1 hour. So for example ngayon alas 8 ngayon. Example alas 8 ng umaga. By right kung walang daylight saving dapat alas 9 na ngayon. So yun nag-backward ng 1 oras kasi pag hindi sila nag-backward yung alas 8 is madilim pa. Kaya yun usually in-adjust yan ng Australia daylight saving. Tapos pag summer naman si Haring Araw maagang lumabas, naman nila i-move forward ng 1 oras. Kaya yun sarap matulog kanina kasi naka extra bonus ng 1 hour. Pero si Ami walang tulog yan mga kabisda kasi nag-aral siya, meron siyang exam sa CPA, hopefully ma-qualify siya being accountant dito sa Israel. Nag-study ka diha ka sa tibukan lang o gabi or makeup ka? Pero nakatuto ako na mag-study. Wala. Mura di na gid wala magkit ko. Kanang nagtanaw ko sa video niya makatulog kasi ko na. Awa na tug na lang ko. Ang straight yung tog gabi wala pa koy plano matog kay tanog movie ba Netflix. Nahidig na ako ato. Pag kape ka Oh, na. wala na katulog, galing ikaw.